Is the perfect destination, so pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Oras alas 6 en punto. Masantos tan na maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabato DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo adasayan kabwasan Maktaryon Lingkora Timog ti Pangasinan Dennis Muharis Paibamot si kapaborito Errol Horado Kanjad Technical Control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Huwebes Pizza 21 at bulan na Mayo 2026 Jadasaray Ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan Balita. High value individual nalaan na 280,000 piso kantidad na Cebu jada baloy na Bulinaw Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Apatiran katao imbatik yung patambalan kaya rin na aksidente lapod alak. Radyo Pangasinan Balita.
High value individual, asingkat, shabu, asamsam, nataklay na uloy. Radyo Pangasinan Balita. Pigaran na kaso rape na 50 anyos laki inaristo. Radyo Pangasinan Balita. Paul Simi Club repair shop Asimot. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo da saray ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Bato tinabla na Supreme Court at TRO laban at ICC warrant. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Drug test sa dakinang Presidente Marcos imbasura na Korte Suprema. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Blue Ribbon Inter adakinan Senador Pia Cayetano. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Aris warrant adakinan Bato Balido Palapag na Malacanang. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Presidente Marcos tan na BP Sara absueldo ada campaign donation. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6:03 na kabuasan tanatan wajaray detalye ada saray balita da lukahala. Unaabot ada 230,000 piso kantidad na shabu sa kumpiska at ginawan na impan na sukiso kad abong na high value individual ya ginawa jad Purukwan Barangay Lucinti 2 Bali na Bulinaw Pangasinan. Pasado alas 9 na kabusan nan imparisibi na Bulinaw Police kay baso PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit 1 basib biskag na search warrant ya impaway na korte lapod pangiamot na digalya droga at abong nasa 61 anyos balalaki fisherman residente na bilang lugar kumpiska so 35 gramo na shabu ya nang karga na 5 heat-sealed transparent plastic sachet kanmang kantidad na 238,000 piso sa kaya mulagya black box sa yangi kargaan na shabu sa kaya green lighter tanapatiran na road aluminum foil strips sa may suspects na wait na PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit 1 Jada balay na Lingayen Pangasinan for proper documentation and proper disposition lega niya saray ebidensya so in turn over the Provincial Forensic Unit Jad balay na Lingayen Pangasinan kasunin sunggay na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sinsigap at korte laban at abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Makalanuro dalak duwaran na driver tan kakaibadara niya na plug patambalan kaya rin si Karen aksidente oras na alas 2:50 na palbangon yagawa ja barangay Kinawayanan balay na Banipang Gasinan sa involved yung luganan black red Yamaha Aerox motorcycle yang kapoy plaka mamanihuan na laki na mantaon na 23 ang kapoy bunbuntong lisensya tanaga akasulong na helmet residente na barangay Gayusan balay na Agno Pangasinan dan sa may black sa may back radar tunyan na BE yaman tao na 22 ang kapiasawa residente na bitlang lugar si Karaya ki Banggaan at black light green Yamaha Aerox motorcycle walay plaka ton 583 IAP Yasaya sumamanihuan na laking mantao na 23
membro na Armed Forces of the Philippines sa Philippine Navy yakabasi jad Sangli Point, Cavite. Aga akasulungmet na helmet, walay bunbuntong lisensya, residente ja barangay Gayusan, Bali na Agno, Pangasinan. Walaan na lason niya yabi yaman taon na 18, residente ng barangay Gayusan na Dapilang Balay. Jadi initial investigation na pulis, parehon na umbabati kagkarokayan na karsada. So abitlan na motorsiklo yung mamarap jad Bali na Bani, Pangasinan na nakasabilara at paliko na pason sa may sakay yung motorsiklo ng tutumbok. So atumakyar kanyan bimasig sa may sakay yung motorsiklo sa rapatiran na biktima sa sugat-sugatan tan si Karaim Batik na MDRRMO Bani jad Western Pangasinan District Hospital at Ciudad na Alaminos. Radyo Pangasinan Balita. Alas 6:50 ng araw nan si Club Supol at Kalibuso Electronic Repair Shop yan narumog dyan barangay San Pedro III, Balay na Alcala, Pangasinan sa may magkingkayarian. Sumantaon na sa 66 walay asawa, residente na bitna lugar. Unong akay maton yaman taon na 78, walay asawa, residente na bitna lugar. Walay narangal to niya ya maingal manlalapod kaabay ito na buong na ninengneng to niya na matunanton na unsisi Club Supol at repair shop tan maasawak tampo ya ng responde Raya Bureau of Fire Protection tan Police Alcala tan deklaran fire out sa bitlan na pool at oras na alas 7:28 na labi ang pumawat so na ikurit ya sugat-sugatan na dabilang pool. Pulis din na kakabatan so nalapuan na pool tan damyos at abitlan insidente. Radyo Pangasinan Balita. High value individual akalwatan na taklaw nuloy at ginawan anti-illegal drug bypass operation yaing kasa jada Bali Barangay Palma, Bali na Basista, Pangasinan. Ang kumpiskad 5 suspect so more or less 0.22 gramo na Cebu man kantidad na 1,496 peso tan na armiran na drug paraphernalia sa tanya matalunggaring operasyon so ginawa na Pulis Basista yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 sa may suspect so sigapan na kaso ng sunggay na Section 5 tan na 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sa tanyang matalunggaring operasyon jada pangidaulo na Basista ba Municipal Police Station panamaglay ng Major Briley Dave P. Dong-ok Chief of Police na Bitlan Baloy. So inkwan niya gagawin da sumalaknaban niya kampanya kontra delegal yaduga lapod gangan na PNP Provincial Director Police Colonel Dennis Delion. Radyo Pangasinan Balita. Jod sang kaunuran ya balitad lokal laki na walaan na mayamay kason rape kan acts of lascivious business na aresto na taklaw na uloy at oras na alas 11:23 na kabusan jad barangay Kalit, Bali na Bimali, Pangasinan sa may operating unit na Bimali Police Station tan Dagupan City Police Office kaiba sa Provincial Intelligence Team Pangasinan Regional Intelligence Unit 1. So ang aresto at sa may suspect yaman tao na 50 wala asawa motorbot driver residente na Sitio Tundo, Barangay Kalmay, Siyudad na Dugupan sa may abitlan suspect so ito turing top 2 most wanted person jada city level
Eda syudad na Dagupan, ya si Katoy inaresto base biskog na warrant of arrest ya impaway na Family Court First Judicial Region na Branch 15 na Dagupan City. Maklanor ada 2 counts of qualified rape of minor ya walad duaran criminal case number tan limaran acts of lascivious business yan ay kulit ada silong na 335 na revised penal code tan Republic Act 1716 kaso na rape tan sa may suspect. So wala ning gangan na korte yung mampiyansa ada kantidad na 60,000 piso. Radyo Pangasinan Balita. Naringulaan na rin katibukulan yung balita da lokal ang testong dapat gadasaray detalye at balita da nasyonal. Wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong Dagupeño, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Alas 6:17 na po ng umaga. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa botong 9, 5 at 1, ibinasura ng Supreme Court nitong Miyerkules ang hiling ni Senador Ronald Bato de la Rosa na Temporary Restraining Order o TRO at status quo ante-order laban sa warrant of arrest ng International Criminal Court. Isinagawa ang desisyon sa isang special en banc session. Nilinaw naman ng Supreme Court na ang desisyon ay tumutukoy lamang sa kahilingan para sa interim relief at hindi pa pinal na pagresolba sa kabuuang kaso. Tatalakayin pa ng korte ang usapin kung may tuturing bang fugitive si De La Rosa at kung valid ang arrest warrant ng ICC laban sa kanya. Sa manifestation ni De La Rosa, hiling niya ang TRO upang pigilan ang Department of Interior and Local Government, DFA, DOJ at PNP ang Pilipinas at ang CIDG na ipatupad ang warrant of arrest na inisyu ng ICC, red notice mula sa International Criminal Police Organization o alinmang foreign judicial instrument ng walang Philippine Judicial Warrant. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ibinasura ng COMELEC ang election offense cases na isinampa ng ilang grupo laban kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte bunsod ng aligasyon ng umano'y pagtatanggap ng campaign donations mula sa o para sa May 2022 national and local elections mula sa government contractors. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, ang dalawa ay inabsuelto ng Law Department mula sa naturang kaso bunsod ng immunity from suit dahil sa pagiging pinakamataas na opisyal ng bansa. Dagdag pa ni Garcia, ang paghahain ng kaso laban kina Marcos at Duterte ay magre-resulta sa paglabag ng COMELEC sa konstitusyon. Sa kabila nito, nilinaw naman ni Garcia na ang kanilang desisyon ay hindi nangangalugan na ang naturang kaso ay hindi na maaaring isampa kina Marcos at Duterte sa sandaling matapos ang kanilang termino sa June 2028. Noong nakarang buwan, ilang grupo sa pangunguna ng Poll Watchdog na kontradaya ang humiling sa komisyon na magsagawa ng preliminary investigation laban kina Marcos at Duterte dahil sa umano'y paglabag sa Omnibus Election Code. Sa ayon sa mga petitioners, sina Marcos at Duterte kapwa tumanggap ng ipinagbabawal na campaign donations mula sa government contractors base sa Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Si Hilot ay nagkaloob umano ng 20 million pesos na donasyon kay Marcos, habang si Escandor naman ay nagkaloob umano ng 19.9 million pesos kay Duterte. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. maituturing na balido ang inilabas na warrant of arrest ng International Criminal Court laban kay Senador Bato de la Rosa. Ito ang reaksyon ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro matapos maglabas ng desisyon ang Korte Suprema na nagbabasura sa kahilingan ni De La Rosa na maglabas ng TRO o Temporary Restraining Order at Status Quo Ante Order. Ayon kay Castro, ang lahat ng interpretasyon at evaluation sa naturang desisyon
ng korte ay ibabato kay Justice Secretary Frederick Vida. Ikinokonsida rin aniyang pugante ang senador base na rin sa pananaw ng Office of the Solicitor General matapos itong lumabas na sa protective custody ng Senado noong nakaraang linggo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, inirekomenda ng CIDG ang pagsasampa ng kaso laban kay suspended Senate Sergeant at Arms Chief Mau Aplasca at dalawa pang security personnel ng Senado kaugnay ng insidente ng pamamaril sa loob ng Senado noong nakaraang linggo. Nitong Miyerkules, sinabi ng CIDG Director Robert Alexander Morico II na walang legal na basihan sina Aplasca at ang dalawang personnel sa paggamit ng kanilang mga baril sa ilalim ng Republic Act No. 11917 o Private Security Services Industry Act. Nagsimula anya ang provocation sa insidente ng kaguluhan sa loob ng Senado noong May 13 matapos ang unang pagpapaputok ni Aplasca. Ayon kay Morico, inirekomenda ng CIDG ang pagsasampa ng kaso sa ilalim ng RA 11917, ngunit isusumite pa rin ang kanilang findings sa Department of Justice para sa assessment. Wala pang pahayag si Aplasca hinggil sa insidente. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Nahalal si Senator Pia Cayetano bilang bagong tagapangulo ng makapangyarihang Senate Blue Ribbon Committee. Ang komite ay unang hinawakan ni Senador Rodante Marcoleta na napunta kay Senator Panfilo Lacson at ngayon ay kay Cayetano. Hindi pa natatapos ni Lacson ang investigasyon ng panel sa manumalyang flood control projects. Samantala, muling naging chairman si Senator Amy Marcos ng Committee on Foreign Relations na dating hawak ni Senator Erwin Tulfo. Mananatili si Senator Camille Villar bilang tagapangulo ng Committee on Environment, Natural Resources and Climate Change. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. pinaiimbestigahan ng grupong Flag Maharlika sa National Bureau of Investigation ang IT provider ng Land Transportation Office o LTO na Dermalag na may hawak sa pag-imprinta ng driver's license ng mga motorista. Sa liham na ipinadala kay NBI Director Attorney Melvin Matibag na may petsang May 19, 2026. Hiniling ng grupo na busisiin ang umano'y paglalantad ng mahalagang record ng mga aplikante ng driver's license sa ibang bansa. Batay sa pahayag ng Flag Maharlika, nakasaad sa Ombudsman Resolution OMB-CC 220061 na inilabas noong November 16, 2022 ang ulat ng LTO Management Information Division na may petsang October 27, 2020 kung saan sinasabing may access at control umano ang Dermalag sa 5-year driver's license inventory at printing application modules ng ahensya. Ayon pa sa grupo, lumabas din sa naunang investigasyon na posibleng magkaroon ng national security threat dahil sa umano'y kakayahan ng service provider na mag-imprinta ng lisensya na hindi natutunton ng LTO kahit pa sa labas ng bansa. Nabanggit din sa reklamo na sa tuwing may paglilipat ng inventory mula sa isang LTO district papunta sa iba, kinakailangan pa umanong makipag-ugnayan sa empleyado ng Dermalag na nasa Malaysia upang maisagawa ang proseso. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
At sumayin nyo ang ating mga pambungad, almusal, balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Alias, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Good morning mga kapaborito, 6:30 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo mga kapaborito? Abay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being #1, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya. Dito sa Pangasinan, halina na. Mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dugo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan, Your fun under the sun summer station. summer ang saya. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:31 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan. Maabig ya kabosan, ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Maktorial Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At siyempre kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal. Ang nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis. Hey, talaga nga naman. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga
Kung mayroon kayong mga hinaing, mga suggestion, mga opinion, mga reklamo, sumbong, mga gusto nyong gisingin na mga tutulog ng mga opisyal. Gising yung sarap-sarap na tulog na. Mangyari lamang po mag-text sa ating numero 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube. Live pa rin po tayo. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, yung mga greetings ninyo, pagbati ninyo ay aming pong babasahin mamaya. Dahil issue muna tayo. Mga sumbong. Oo. Alam natin na maraming nakatutok sa ating palatuntunan sa kanilang mga transistor radio at maging sa kailang mga gadget, sa mga cellphone. Mga regular natin na mga taga-subaybay. Alas 6:33 ng umaga. Mayroon yung pinalabas ni DILG Secretary John Vic Remulla upang palakisin daw ang papel ng local government unit sa green transition o yung transisyon sa kalikasan. Mahalaga daw na isabuhay ang circular economy. Ito yung minungkahi ni DILG Secretary John Vic Remulla na may pamagat o titulong DILG back sa circular economy post strengthen LGU role in green transition. Ang ibig sabihin ni DILG Secretary Remulla na kailangang maghigpit na ang pamamahala sa basura, pagtitipid sa enerhiya, at paggamit ng renewable energy. Kasi marami nang ngayon yung mga gumagamit ng mga renewable energy tulad ng mga solar. Sa pagpapatupad ng circular economy, kailangan ang bawat LGU ay dapat mauna sa pagbabawas ng basura at yung pag-recycle. Karamihan sa mga LGU may mga LGU ang hindi nagpapatupad ng Republic Act number 9003 o yung tinatawag na Ecological Solid Waste Management at Zero Plastic sa kanilang sakop na lugar. Dyan sa maisingit ko lang, sa may bayan ng Eto Calasiao, ay strictly implementing ang kanilang single use of plastic. Kasi hanggat maaari ay bawal nang gumamit ng mga plastic, lalo na sa mga pagbibili ka sa palengke, sa convenience store, sa mall, sa groceries. Yan, nagpapatupad na po sila na ang pinagbabalutan po ay paper bag. Kaya pagpapunta ka sa mga mall at saka mga palengke, makikita mo talagang eco bag Eco bag, yung iba dala na nila mismo. Singasikin. Si dating kapitan. Liga President. Wala awiton eco bag noon na grocery. Siyempre siya yung dyan kasi siya yung author sa naturang nung siya pa yung nakaupong Liga President sa ordinansa na yan. So magmula noon na kasi itong si dating kapitan at dating Liga President Carlito Dion ay environmentalist na yan. At siya ay sumusunod sa mga batas patungkol dyan sa Republic Act 9003. Kung ang nakasanayan ng mga household ay yung hindi mag-segregate ng basura, at biglang ipapatupad, talagang maninibago ka.
Oo nga eh. Noong unang pagpapatupad nito dyan sa may Barangay Bud, di ba? Si dating kapitan, Oo. Carlito Dion. At medyo dakelso amasnok. Pero nung nakita nila, Tanan ulit. oh. No segregation, no collection. Mhm. Diba? Pinatupad niya yan hanggat may mga ibang government employee rin. Oo nga, oh. Ibang ahensya na nagalit din sa kanya. Mm. Kaya kaya kayong mga ibang LGU dapat magpatupad ng mga ordinansa na nagbabawal o naglilimita sa single use of plastic. Magpatayo kayo ng mga material recovery facilities sa mga barangays. Dapat ay lumikha ng programang pangkabuhayan na nakatuon sa paggawa ng mga recycled. Diba? May tinatawag tayong may pera sa basura. Tama. Mga yan. Oo. Na recycled na produkto upang mabigyan ng trabaho o magkaroon ng livelihood ang mga nasa lokal na komunidad. Oo. Sa pamagitan naman ng renewable energy, kinakailangan na ang bawat LGU ay maglalagay ng solar panel sa munisipyo, sa pampublikong paaralan, mga health center upang makabawas sa konsumo ng kuryente at gastos ng pamahalaan. Di ba? Diyan sa may maisingit ko lang ulit. Diyan sa may Mapandan. Alam mo yung munisipyo, yung part ng bubong. Oo, tama. Ay may solar panel na. Oo. So naisip ni Mayor Carl Christian Vega na dapat magtipid din ng kuryente. May mga investor na nga pala. Oo nga, na solar energy dyan sa may bayan ng Mapandan. Oo. Ang mga local government units ang pangunahing tulay para sa matagumpay na green transition. Upang mapabilis ang programang ito, dapat bigyan ng pambansang pamahalaan ang mga LGU ng sapat na kakayahan, pondo, at malinaw na mandato na ipatupad ang mga programang pangkalikasan. Mukhang makupad o usad pagong ang pamahalaan sa pagpapatupad ng mga patakaran. Dapat streamline o gawing simple at mabilis ang mga LGU sa pagpoprosesyo sa mga permit para sa mga proyektong tulad ng solar metering upang mas maraming mamayan ang mahikayat na gumamit ng malinis na enerhiya. Kailangan na maglungsad ang LGU rin, di ba? Ng mga kampanya upang maintindihan ng publiko ang kahalagahan ng pagbawas sa carbon footprint at pag-iwas sa pagkasira ng kalikasan. Dapat i-integrate ng mga bayan at lungsod ang climate adaptation at disaster resilience sa kailang mga comprehensive land use plan. Subalit sa kabila ng mga umiiral na batas na tulad ng Climate Change Act, marami pa ring LGU ang nananatiling mabagal sa pagpapatupad ng mga batas. Imagine 3 taon ang termino ng mga isang term. Ng mga lokal na opisyal madalas na ang prioridad ng mga ilang mga politiko, yung mga mabilis na pagkakakitaan, kaysa yung pangangailangan ng yung mga tao, yung pamatagalang solusyon, di ba? Ang national government ay nangakong bawasan ang greenhouse gas emissions. Ngunit ito ay magiging imposible kung ang mga LGU mismo ay hindi kumikilos. Kailangan seryoso ang mga LGU ang yung pagbuo na at pagpapatupad ng kailang mga local climate change action plan upang maging gabay sa paggawa ng mga makakalikasang polisiya, di ba? Ang sasabihin ng mga LGU, paano namin ipapatupad? Yung ganyan, yung local climate change action plan, wala namang pondo. Maraming kwan yan pumapasok sa LGU.
pwede rin yung yung public-private partnership upang maibsan ang gastos ng lokal na pamalaan. At dapat na yung gumawa ng mga hakbangin ang local government units na makipag yung joint venture, yung tinatawag na PPP, yung public partnership, para sa ganun ay maisakatuparan yung mga programa tulad yan, yung renewable energy, yung solar. Ay marami ng mga investor na gustong magpatayo ng mga solar. Iba't ibang mga company ang mga nagpapatayo niyan. So pwede ring mag-engganyo ang lokal na pamalaan. Kung yung sinasabi ng mga ibang dyan, LGU walang pundo, paano may papatupad yan? Yan, dapat yan ang asikasuhin nila. Hindi yung may alibay kaagad. Ano yung yung tawag mo doon kung may anong tawag, may tawag doon yung nag-aalibay. Kung gusto may paraan. Pag ayaw, may dahilan. maraming dahilan. So yun po, yun po yung mga dyan. Yun po yung mga ating mga... Pero sa tingin ko naman, magko-comply na sila. Yung ibang hindi nakakapag-comply, nakakapag-implement, tingin ko mag-i-implement na sila. Kasi, yun nga, yung sinabing pagtitipid ng kuryente, pagtitipid ng gastos. Diba? Pagtitipid na paggamit ng mga krudo sa mga government vehicles. Diba? Hindi tulad dyan sa may Mangaldan. Yung mayor, tatlo-tatlo ang sasakyan na ginagamit araw-araw. Hindi, nagtitipid. Nagtitipid. Paano makakatipid tatlo ng laking van ang kanyang service? Nagtitipid sa bulsa. Akin at agalay karakala backup tuya. Akin agalay karakala security tuya. May kinakatakutan. Wala naman tayong nababalitaan na kaaway o kalaban nitong si mayor. Pero akin at yun. Akin at talura-talura, so gagamitan to inagaw-agaw. Yan yung tinatawag na takot sa sariling multo. Alam nyo, Mayor, sana yung isang van, ginawa nyo na lang ambulansya. Tama ba? Tama. O yung isa, ginawa nyo na lang service vehicle ng mga empleyado. Hindi yung for official use only. Isang official pala gagamitin lang. Hindi yung official na lakad. Official na meeting. Kaya nga, yan ang yung official lang dapat ang gumagamit. So, yun po yung mga paano kayo makakatipid dyan? Wala, hindi makakatipid. Dyan, tanungin mo dyan kung meron na silang solar panel sa munisipyo. Wala pa. Hindi nga mahilamusan yung munisipyo, solar panel pa kayo. Ngayon itong baka naman may solar na, hindi lang natin nakikita. Itong sinasabi ni DLG Secretary John Vic Remulla, kinakailangan na maglagay ng solar panel sa mga munisipyo, mga rural health unit upang maibsan at masolusyonan natin ang problema tungkol sa enerhiya. Medyo panipis ng panipis yung power natin, di ba? Nagkakaroon ng brownout kung minsan. Kaya dapat na gumawa rin tayo ng kaparaanan, kayong mga local government units na makatulong sa ating pamalaan para sa ganun maibsan natin ang kakulangan sa ating enerhiya. Ilan pa lang yung nakikita kong may mga solar panel sa tuktok ng munisipyo. Yung sinabi mo kanina, bayan ng Mapandan. Meron na diyan.
kung magkaroon ng brownout, meron silang power diyan dahil may solar eh. Speaking of yung solar panel, may mga nababalitaan tayo na yung mga households na naglalagay din sa Metro Manila. Actually, marami yan. Yung kunwari maglalagay sila ng solar panel sa kanilang bahay, ipakita na, uy, solar ang ginagamit ko eh, pero yung pala jumper. Huwag sana nangyari dito. Panel lang, wala namang ang tawag doon? Yung wala namang mga inverter, wala namang mga baterya. Kasi yun ang papatakbo doon eh. Kaya ang Meralco hindi rin sila masisisi kung bakit nag-iimbestiga sila. Mahigpit na nag-iimbestiga. Tapos yung system loss. Yung system babayaran ng mga tao. Dito pala jumper nakikinabang. Kaya nga, huwag sanang mangyari dito sa Pangasinan. Huwag sanang mangyari dito yan. Pero para makasiguro yung mga yung electric cooperative ay dapat na imbestigahan nila yung mga bawat households na may solar panel. Baka ganun din ang nangyayari sa Metro Manila. Kaya't marami nang gumagamit ng mga solar panel. Yung mga gumagamit ng jumper ay may malaknaban. Pero yung mga maglalagay ng solar, kailangan i-report daw. Correct. Diba? Kasi delikado daw. Delikado. Mas delikado yung jumper. Napapanahin nila yan. Tama. Mas delikado yung jumper. Kaya't iwasan natin yan. May dyan batas tungkol dyan sa pagnanakaw ng kuryente. Meron. Meron kayong haharapin na kaso kung kayo po ay nahuli ng mga tauhan ng electric cooperative na nagja-jumper o gumagawa ng mga illegal na gawain. Kaya yan po ay yung Republic Act, ang pag-jumper ng kuryente, illegal connection. Illegal connection. Republic Act number 7832. 7832. May mga dyan, multa, pagkakakulong, pagbabayad ng nawalang konsumo at agarang disconnection ng serbisyo. Yan. Ito po ay napakadelikado dahil sa pagmumulan ng sunog. O kaya may mga taong makukuryente. Yung mga appliances, pwedeng masira pala dyan. Correct. Yung voltahe pag napalakas ang kasi hindi niya mabuhat yung yung mga appliances. Kung ikaw ay nag-jumper, for example, nakikabit ka sa hindi na, yung nakikabit. Lanti. Doon sa kapitbahay. Kapitbahay pa yung kinabit mo. Kinabitan ng kuryente. Kinabitan ng kuryente. Yung Hindi, naalala ko yan si Alex Tulaw eh. Yun ang dyan. Tapos marami kang appliances. Magtataka ka kung bakit. Meron pa palang isang cause, yung biglaang pag-brown out. Correct. Yan. Yung mga yan pala, automatic pala yung mga yan, automatic. Kung may nasasagap sila o kunyari may madapo, doon lalabas yung dapon, siwit at singganad sara, may transformer. At saka yung mag-automatic shutdown pala yan. At saka yung yung ahas, di ba? Nakikabit, tapos ahas. So yan yung mga cause ng mga brown out. Tapos illegal. Kaya iwasan natin yan. Na connection. Mas maganda na yung dumaan tayo sa tamang proseso. Yung kuryente ninyo ay dapat dumaan sa metro. Para sa ganun ay hindi kayo pagmultahin. Hindi kayo hulihin ng mga otoridad. Marami yan na ganyan ang nangyayari. Meron pa yung nakikikabit
ng linya ng kuryente sa barangay hall. O, di ba? Marami yan. O, kaya iwasan natin. Dito tayo sa legal na paraan. Hoy, magandang umaga kay Milva Nabat. Ganon din kay Zenaida Zamora Gilbert. Meron siyang mensahe dito. Kapigang kasikin, Bakasyon. ipawilda. Oo nga size, anong size mo yan? Anong size Size na? 9. Size 9. Ako size 10 and a half. Ang laki naman. Parang, no? May barko. Kasi sabi niya, maabig ya kabuasan lamot, at si kayo ditan, mga sir. Dennis, Sir Errol, God bless always. Malikot kami, lamot. Makarngol na balita, at si kayo. Thank you. Pakibati nga po yung pinsan ko dyan sa Bulusan, Dagupan City, si Jen Paul Muyano Kayabyab. Muyano pala. Si kaibigan nating Richard Muyano, Nicolas. Dyan, anulid yan, di ba? Happy pista po dyan sa Bulusan. Salamat po. Uy, pista nyo pala dyan sa Bulusan. Enjoyin nyo ang inyong piyesta, pero sa matipid na paraan. Ayan. Okay. Dahil maraming barangay na ang nagpatupad niyan. Ayan. Yung pagbabawas ng Enerhiya. Enerhiya, pagbabawas ng pagiging bongga. Yan. At makatipid. Ayan. Yung iba naman, ang aliw iray bulas. Dito na barangay Banawang, Kalasyaw, may instead yaman piestara, ang aliw iray bulas, ibunog at sarara may pinili. Tapos may arom, may umbasil ni. Arami arom, nung palbangon, Umbasil. may bulas. Unakar. Bukor, nung palbangon. Ganun. Okay. Punta na inarsulaan tuman. Ayan. Pupunta doon sa mga pagbibigyan. Umbasil o nakarka mo. Pupunta doon sa pagbibigyan. May ulad sa may abong tumay kin. Pero yung mga ibang LGU, talagang LGU, sa Kalasyaw, di ba, community market. Hindi lang pantry. Market. Community market. Nakatulong ka na sa mga market vendors, nakatulong ka na sa mga magsasaka, nakatulong ka pa sa mga pamilya. Meron akong napanood na statement ni Mayor. Diyan sa may community market na yan. Yung nila, yung pista ito. Pwede ba nating i-play dito? Sige. Play natin. Yung yung portion lang, yung mensahe niya lang. Si Mayor Patrick. Of our fiesta, imbis na gumawa po tayo ng mga merry-making activities, such as People's Night, kung saan tayo lang po ang magbubusog, tayo lang po ang mag-enjoy. Since sinabi po natin na we are in crisis situation, it is our job na tignan po ang kapakanan ng ating mga kababayan, ng mga nangangailangan. Kung kaya't wala po tayong ibang selebrasyon or malaking aktibidades ngayong fiesta, dahil gusto ko po ilaan na lang po natin yung pondo para po sa ating mga kababayan. Ayan. Napakagandang mensahe. Ni Mayor Patrick Agustin Karamat. Instead na gumastos pa sila, ay inilaan na lang yung pondo sa mga kababayan nila. Yung maganda yung kanya sabi niya, instead na ilan lang ang mabubusog, sabi niya, sa mga okasyon, dahil siyempre mag-rent ng mga kumbo, mga banda, yung mga iba, artista pa. Gagastusan mo yan, di ba? Instead na ilala mo doon, ilala mo na lang sa community market. Para sa ganun ay matulungan mo ang mga kababayan mo, mga pamilya, at ganun din mga magsasaka at mga
market vendors. Okay. Lahat yan natulungan. Yung Kaya mga dumaralos, ta sinasaliw dararamay ken. Dararamay inaani. Correct. Pagdating sa market, binili yung mga tinda. Sumasaya yung mga nagtitinda. Yung mga tricycle drivers kumita. Dahil yung mga nasa malalayong lugar, Arkela. Nan pamasahira ulad balay. Ayan. Di ba? So lahat po yan nakinabang. Nakinabang. Ayan. Ang pagkaganda po yung programa na yan. Okay. Mhm. Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. At ganun din, magandang umaga. Sino pa ito? Wing Bostria Humilde. Ayan, nanonood po. Magandang umaga po sa inyo dyan sa may lungsod ng Alaminos. Ayan. Mamaya, sa aming pagbabalik, talakayin natin itong Brigada Eskwela. Gusto ko yan. Dahil papalapit na ang pagbubukas ng klase. Sa aming pagbabalik at iba pang mga balita ay inyo pong matutunghayan dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Tagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas, at suportado ng PCSO.
Suportahan ang legal na laro. Iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Tumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:05 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan na ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Maktario Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, Pizza 21 sa buwan ng Mayo 2026. Kung meron kayo mga gustong iparating na mga issue, mga sumbong, mga reklamo, mga reaction at opinion, mangyaring tumawag sa o mag-text sa smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. Yun, at sa atin pong Facebook at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Okay. Don Ramon Bautista Senior. Ayan. Former Vice Mayor at former board member
si Don Ramon Bautista Sr. Kanyan, maagang gumigising yan, nakantabay na sa ating palatuntunan. Siyempre, kanyan, naglalakbay na yan, papunta dito sa may, Hanggang po'y kinawa, hanggang po'y sao, Monday to Friday. Ayan. At Wantanad Region 1 Correct. Medical Center. Oo, siyempre, kanyan public servant may message yata siya irakap ko dahito'y nabarang Ilocano. Arawi kasi, okay. Irakap ko dahito'y nabarang panangab brasa. Nang nangrona kada kayo apo, dinis kan apo Errol, agyamanak kada kayo apo nga nagagut ken nasaririt nga radio commentator Radio Pangasinan. Tagalog. Morning. Tagalog. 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 Umbabawi ka na. Akalag si Don Ramon. Tagalog. Tagalog mo pa ka, Don Ramon. Tagalog mo. Sabihan na natalusan daw. Good morning, Adasi kayo. Si Hobiliano Aji. Ayi. Ayan, magandang umaga sa inyo. At ganon din si Wilma Salas Cancino Albarida. Magandang umaga sa inyo. Si Clifford Abilia, Jeffrey Castillo, good morning. Majana Corda, ayan, magandang umaga sa inyo. Ronel De Virra. Ewatan na Ilocos la. Ilocos, talagang mahal na mahal niya ang Ilocos di ba? Si Pare Ronel. Ayan. Mawil lao Oo. So at least pito yawan tayo hanggang agano. Ayan. Good morning po. Si Susana Bungarbos naman tayo, nabati ko na kanina. Okay, good morning. Alas 7:09 ng umaga. Alam mo ka, paborito Errol, taon-taon bago magbukas ang panibagong taon ng yung mga eskwela, pamilyar ang tradisyon. Ito yung gumigising sa bawat komunidad, yung tinatawag na Brigada Eskwela. Di ba? Layunin ng Brigada Eskwela ay upang ihanda ang mga eskwelahan o mga paaralan sa muling pagbubukas ng panibagong taon ng klase sa pamamagitan ng paglilinis at pagsasaayos ng mga paaralan. Ito ay hindi lamang simpleng paglilinis o pagpipinta ng mga silid para yung silid aralan. Ito ay buhay ng na patunay ng walang kupas na diwa ng bayanihan sa mga paaralang elementarya. Para ligtas, malinis, maayos at ang mga mag-aaral, mga magulang, mga guro at mga empleyado ng paaralan ay nagsasama-sama. Ayan. Sa gitna na patuloy na hamon sa sistema ng edukasyon, malaking tulong ang voluntaryong pagkakaisa ng mga guro, magulang, opisyal, pati yung mga barangay opisyal at pribadong sektor sa pamamagitan ng kailang pagtutulungan na bibigyang solusyon ang yung kakulangan sa mga pasilidad, pagpapaayos ng mga sirang upuan at yung mapapanatili, yung ligtas ang kapaligiran sa mga mag-aral. Kung ang mga guro ay pangalawang magulang, ang eskwelahan o paaralan ay pangalawang tahanan. Tama. Na umuhubog sa ating angking kagalingan at katalinuhan. Kung kaya't ngayong balik eskwela ay mahalaga na maging maayos at ligtas at handang-handa ang ating paaralan sa pagbubukas ng panibagong taon ng klase. Yung bayanihan, buhay na buhay. Diba yung bayanihan spirit para tugunan ang hamon
na ligtas na pagbabalik-aral ng mga bata. Ang pagsisikap na ihanda ang mga paaralan ay direktang pamumuhunan sa kinabukasan ng ating mga anak o mga kabataan. Yung isang maayos, malinis, masayang paaralan ay mabisang yung motivation. Motivation, para sa mga mag-aaral upang mas ganahan sa pagpasok araw-araw. Ipagpatuloy ang voluntarismo, yung voluntarism at pagmalasakit sa pamagitan ng sama-samang pagkilos para sa tunay na handa, ligtas at angkop sa kanilang pag-aaral. Sa pagbubukas ng panibagong taon ng klase, asahan natin ang paglobo ng mga populasyon ng mag-aaral. Oo. Papaano matutugunan ng DepEd at ng gobyerno nasyonal ang pangangailangan ng kakulangan sa silid paaralan? May mga nag-graduate, mas marami yung pumapalit. Correct, oo. Malaki ang nilaan na budget sa Department of Education. Kung hindi ako nagkamali, ang DepEd ay mayroong 1.35 trillion. Kauna-unahan sa kasaysayan ng Pilipinas na ang sektor ng edukasyon. Yung nabanggit mo ay 1.345 dapat. Pero kasama na dyan yung sa DepEd, sa CHED, sa TESDA. Ang allocation sa DepEd mismo, 1.015 trillion. Yan yung sa DepEd lang. Sa DepEd, yung nabanggit mo, kabuuan na yon, kasama na ang CHED. Kasama na yung mga SUCs, TESDA. Correct. At iba pang education program ng gobyerno. So, mahigit 4% ng taon ng budget ang inilaan sa DepEd. Bata ito sa nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., yung tinatawag na General Appropriation Act o GAA, na ang budget ng taong ito ay 6.739 trillion na yung national budget natin itong taong 2026. Kung ganyan kalaki ang inilalaan ng budget sa DepEd ng taong taunan, sa taong ito ay yun nga, ilan na yung sinabi ko? 1.015 trillion pesos. Tiyak magagamit ito para makapagbigay ng kalidad ng edukasyon sa buong Pilipinas. Sinasabi naman ni DepEd Secretary Sani Angara na gagamitin ang budget sa pagpapagawa ng mga eskwelahan. Speaking of eskwelahan, kabilang sa malaking pondo yan, paring Dennis, yung pagtatayo ng 25,000 classroom. Yan. Kasama dyan sa yung pagkuha ng libo-libong guro at ng teaching staff. Ayan. Yung kanilang textbook at learning materials. Kasama dyan yung school digitalization kasi uso na yan. Correct. Internet connectivity at yung teacher training program. Kaya malaki yung budget. Kaya malaki ang budget. Pero hinahanap ko dito yung yung bakit may mga solicit pang mga electric pan? Kaya nga tingnan natin kung joke, patalastas lang. Yan So, mula nung mabulgar ang anomalya sa flood control project sa DPWH, nililipat na yung mga pondo sa DepEd sa pagpapagawa ng mga classroom. Nagkaroon ng anomalya sa pagsasagawa ng mga classrooms na pinagkakitaan daw ng mga korap na opisyal. Alam mo, may napapabalita, may nababalitaan din tayo na yung mga school heads. Ito, hindi ko nila lahat yung mga principal. Yung MOO nila, MOOE. Yung maintenance and other operating expenses. Expenses. Kalalaki rin pala ng kickback. Meron ba? Meron ako parating sa atin na isang eskwelahan, napakalaking eskwelahan. Kung mag-purchase, talagang sagad.
mas malaki pa yung kickback kaysa doon sa pambili. Oo. Oo, yung kanilang mga supplier inaalagaan daw itong mga head o principal. O ano kung klaseng pag-aalaga yan? Ay, balibalin pa nagkumis. May mga... Ang man purchase, Oo. dapo no tampol. Oo. Dapat ito yung mga iniimbestigahan. Oo. 'Di ba? Kung saan na napupunta yung MOE, tingnan nyo kung paano ginagastos yan. Di ba ang pagsusupply sa mga mga pampublikong paaralan ay dumadaan sa Sila na nung bidding. Ha? Sila na yung nasusunod diyan. Bakit? Oo. Hindi nila sinusunod yung proseso. Dapat dyan sa DepEd meron ding ipopose sa PhilJeps. Tama. Di baka nga naman meron din. Pero alutula. Niluto na bago isinalang. Oo, yung iba sa sobrang takaw, mautan ibubuwagan daw. Ayan, oo. Ha? Kaya nga ito sanang tignan ng ating mga opisyal, imbestigan, especially ang Commission on Audit, yung KUWA. Kaya para sa ganon, malaman natin kung dumadaan ba sa tamang proseso yung pagsusupply sa mga pampublikong paaralan. Dahil ang pampublikong paaralan, that is public yan kaya nga pampublikong paaralan. So lahat ng pundo galing sa gobyerno. Kaya dapat na maimbestigahan itong mga hindi naman lahat, no? Ilang mga principals, mga school heads na nakikipag-sabwatan. Yung ano ba yung mga paano ang proseso? Proseso, Ito, sa simpleng proseso ng pag-purchase gamit ang MOOE. Ano yung, meron silang tinatawag na dapat nasa APP at SIP. Dapat ang bilihin o yung Annual Procurement Plan o yung SIP, School Improvement Plan, yung AIP, Annual Implementation Plan. Hindi pwedeng bumili kung wala sa approved APP o yung Annual Procurement Plan. Yun ang proseso. Ilang proseso. Number 1. Number 2, mag-request ng request PR. Gumagawa ng PR ang teacher o office na may kailangan. Ina-approve ito ng school principal. Ayan. So si principal o si school head. Number 3, paghingi ng quotation o mag-canvas, kailangan 3 quotations, abstract of quotations para makita kung sino ang pinakamura. At compliant supplier, meron pala nito. Sino ang pinakamura? Siyempre, ang mangyayari dito, so yun yung canvas. Magkakanvas muna daw na 3. So yung pinakamura. Yun na. Hindi. Ano Dapat yung bibilhin mong kunyari television. Sa mga classroom. Kunyari lang. Yung pinakamura, yung pipiliin nung school head nung principal para mura yung pagbili ng supplier, mas mataas yung kickback nung principal. Ganun pala yun. Dapat babaratin ng principal yung presyo, pero pagdating sa supplier, kung ang presyo ay samplo, dapat gawon ng principal yadwa. Para meron siyang 8. Si supplier, sa pansingil tunatan, 15. Kumita silang lahat. Ayan. Hindi, sample lang yan, sample. Wala naman tayong binabanggit dito na eskwelahan. Sumbong lang naman sa atin. Ayoko nang banggitin yung school. Kaya nga, pagkatapos pagpili, meron daw back. Dadaan sa back. Sa likod. Sa back. Hindi, back and bid and awards committee yan. Pala. Dadaan sa school back. Sa school back, sa likod ng eskwelahan, yung supply. School back.
o Procurement Committee pipili ng supplier Pakinggan ha. ayon sa Republic Act 9184 rules. Oh, yan ba yung Number susunod? 5, next. Oh, Pag-issue ng purchase order. oh, Kapag approve na, PO. gagawa na ng PO para sa supplier. Ayan na, malapit na. Yun yung pampadulas. Yun yung... Number 6, Oh. delivery at inspection. Oh, Tatanggapin at i-check oh, ang item. oh. Oo. May inspection at acceptance report. Ayan, oh. Number 7 at pinakahuli, bayad. Oh, bayad. Bayad. Yan. Oo, porsyento. Hindi bayad lang. Bayad lang. Oo, magbabayad gamit ang MOOE funds. Oh. Kailangan ng Ano yun? OR. OR. Siyempre, dapat lang. Siyempre, may yung supplier, may OR. Oo. Disbursement voucher. Ngayon, ang tanong dyan, kung yung OR, ilan ba yung nakalagay dyan? 15. 15. Ang pinangbili, Piso. 2. Taamay 8. Gawa to manay. Ayan. Di ba? Oh, Mas so, malaki ang kinita nung yung school heads. yung school head o yung principal. Hindi natin nilalahat Oh. Yung sinasabi natin dito yung nagsusumbong Oh. may eskwelahan daw. Mas malaki daw ang kinita niya kaysa doon sa may nag-supply. Ayan. Oh, so Pero talagang... pwede nyo namang pwede nyo namang Imbestigahan. Imbestigahan lang naman. Oh, kung may mga sumbong dyan, may mga nalalaman kayo dyan, itawag nyo dito para paimbestigahan namin. Ha? At yung eskwelahan na malaki-laki, malaki-laki rin. Oh. Lalo na't kung marami ang numbers ng estudyante, ano nga ba ang MOOE? Buwan-buwan yan Kaya nga. Ay, so, buwan-buwan. ang budget niyan. Oo. Grabe, no? Oh, so, buwan-buwan. Kumikita, magkano yung kita nila dyan? Oh, di ba? Oh. So, napakasarap pala. Hindi, napakasarap mag-supply. Mag-supply. At napakasarap yung mga sinusupply at napakasarap yung mga tinatanggap. Sige. Pwede pa tayong mag-exercise. Good morning kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. Good morning. At lahat ng mga barangay officials dyan, si Kagawad Gigomar Bistro at Kagawad John Gabrielio, si Kagawad Dumedor Episcopi, magandang umaga po sa inyo. At ganoon din dyan sa may bayan ng Mapandan, si Mayor Carl Christian Biga, magandang umaga. Kay Sir Jeffrey at Dr. Felix Domicilio, good morning. Si Boss Darwin, magandang umaga at sa lahat ng mga SB members dyan sa Mapandan, Pangasinan. Diyan sa may 888 Infinity Construction, Malani, Santa Barbara, magandang umaga. At ganoon din diyan sa may Kape Midarlo, sa may Kuras Manur, Mapandan, Pangasinan. Magandang umaga sa inyo. Okay? Good morning din kay Lolo Orpilia. Ayan, diyan sa may Western Pangasinan, si Mar Pascua, Maria Fenipas, ayan, magandang umaga. Gaon din kay Jessica Bulataw. Sino pa? Si Helen Ibasan Navarez, magandang umaga. Lisa Sim. Si Rebecca Himinya Tamayo. Si Sir Ben Gab Hobillanos, good morning. Ayan. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Calasiao. Gaon din kay Merlita Abilia. Ayan. Sabi dito ni Melba Nabat, pakibati po, sir, yung best friend ko sa San Vicente Dasol, Pangasinan, si Mina Cabierto. Dalawa sila. Dasol? Dalawa Kabalayan mo? Dalawa yung binati niya eh. Cabier. Baka kanayon mo ni Rarate. Hindi, kanayon ko talaga Rate Cabierto. Kanayon ko ni Rate Cabierto. Si may babati mo dyan, si Mario. Mario Cabierto, tan si Dina Cabierto,
Asa nagiratan? Oh, tan si Caberto. Good morning. Oh, Caberto. Oh. Happy drink. Oh. Good morning. Sige, good morning din kay Elmer Soriano at ganoon din kay Selvia Romero. Amad Sidyo ng barangay San Miguel, Calasiao. Mayra Merite Lapid, magandang umaga. Okay. Mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Calasiao. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datwin at si Engineer Ben Datwin dyan sa may DMW, Datwin Machine Works. Councilor Mike Sison. Si Councilor Joe Piloresco, good morning. Si Councilor Habardani Misina. Hoy, si SK President Ayay Misina, good morning. Si dyan sa may RM Paran Auto Care Center. Si Sir Reggie Paran tsaka si Ma'am Laxmi, good morning. Ganon din dyan sa may Mayor's Office, good morning kay Ma'am Mami, si Boss Carlo, si Sir Bayan, si Sergeant Esteves at Madam Jebet Apiado Esteves. Si Harold. Engineer Harold Gangat. Si Dado. Idlawan. Hindi na naman natin nakuha yung pangalan ni si Sir yung laging bumabati sa atin dyan. Oo nga, oo. Si Kon nga pala, Engineer Art Gaspar. Hoy, si Kapitan Art, di Tanad Barangay Ambutil. Oo. Si Arturo Eustaquio. Di Tanad Quintan. Di Tanad Complex. Complex, ayan. Good morning po sa inyo. Si Joel Cabu. Ganoon din kay Liga President, former Liga President, Carlito Dion. Si Liga President Jose Paris, magandang umaga. At ganoon din, magandang umaga. Si Former, good morning at Kinan Former. Former. Si former Councilor, Gerald Apicial. Wala ni Former. Sino yan? Lingon na mula. Former MDR. Former Councilor. Former Kapitan. Anthony. Former. Ayan. Si Transformer. Si Mel Sapira. Good morning po sa inyo. Ayan. Si Councilor Chini Rosa Flores ng Mangaldan, magandang umaga. At kay Vice Mayor Atty. Johnny Cabrera. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lingkora, Team Magtipangasinan, Dennis Mujeres. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charissa. Ang tabiyanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknaay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaring